kalsudo dati timid mo. Siyempre nagatidog. Ayan, di ba na Uncle? Amo maya, da kayo akastat timid na, makinabangan da kayo no November 1. Ayan. Ang igat sinyo. Nagmay ka talaga ni Kargatugaw ti mountain bike. Ay, Uncle ko tinting! Uncle, ang kayo manunod dumang ako ah. Ato'y tinarigat. Apay. Narigat nga may darong. Apay gamay. Illegal possession of firearms. Apay ngayon ka nagatitong timid mo. Inya ti maday tayo nga nagan mo, uncle, ngayon kabil ni inang mo, kinitatan mo, yung birth certificate mo. Alfred. At na? Alfred. Wait, tarusan tayo, bungal garo, dagsuwaw. Alfred. Nanggal Alfredo, tagapti kayo. Sipan dati balayot to. Guys, di sangwanan. O, ada asawa yun. Awang baro ka pa. Ay, baak. Uy, higil, di ba? Grabe eh, naka-live ka. Magsangsahin ka, mailiw ka Eh, kanina. di karagawag mo, angat sangsangin na tao. Awataan, naghiwalay ka ni Ibunin, natin na kayo ni! Libre! Nagatunga sa wak, karupa pa di matay kin tatay ko. Ayan, di kaston! Lagi suli. Mayan, di asawaan, tilakay! Tati makasi kong kinyak suli. Di ba, Uncle? Mayan kayo masawa Ang ng nawang lakay. may laang pis-ito ko. Madimot, ama maya ingi. Maya tikas ti nga asawa. Apay gamay. Lalakay. Apay ta kaya mo nga maasawa tilakay. Nabibit naman tayo. Animal ka, magiruman. Naku naman tayo, may pis-itong may madyanak yaw. Wag ko wag. No siya, Uncle, di masikugamhang ko nga pis-itan dyanak ta. Anwag. Piyagot. Anwag nga raw. Kaila ko. Animal ka. Ayan. Mano titawon na ni Uncle Alfred? 60! Kulak tumo, nasapa dati nga nalungto. Ada balak mong 61. Ada. Gana ka, no? Kana 70 lang. Mamangkap dahil 70 lang biyak na tila ka. Kas ano, Uncle, di ka pulos na nakas asawa? Apay ko, ba di ka pulos nakas asawa? Nalipatan. Di ang kapengor na karaman ti sisiwe. Ang kapay nakalusok ti about. Ada. Ngamiti nakaraman ka mo ti bakla. Madia. Lukas pangarigan arumong ka kaya nakmal. Nagitaw Siguro. pinyo ako, pakikwayo man. Paki-lisiyo man ako, tanang ako makita G-Live kayo. Ilisi yung manapo dahil ti bagas terasas, tinggana. Ang pakastinanggal, haan pa sila tagbibo Uy, yan pasilaan. Duduwalaan. Duduwa nga So, dito. ang ka nakakasawa. Amok-amok tambayan na rito. Inya. Yan ti si Dr. Max. Paya. Hindi tinakaramanan na nato. Lukas pangarigan Uncle Alfred. Oh. Lukas pangarigan armeng ka kaya nakmal. Kas na si Papay Lugi Uy, mayak na asawaan ni Nagsulti ka. Nakikipot ti ubot. Wala tapay flavor na. Oh? Kasi mga Dugsulong nga kasta uksultem, wow, peanut butter. Dugsulong uksultem, wow, marunggay. Nagswerte ka Uncle Alfred sa ti maasawan. Oh? Tadi ka nga pagtaltalunan. Di ka nga pagkalkalson tatimid mo jay malikaw. Di ka pag-iinawan. Saan ka nga paglablabaan. Saan ka pagdaltalusin ni balay. Gelas na sa Nor Aramidan. Nya. Saan ka nga mangmangan. Natay anel Ito awang mangipon na mapagdalgal. Paglamutan pa ilang No siya man tinasawa Alfred. Eh. Inal daw ka nga banog. Uy, kasta tabagbagina. Dakto pa'y banugan. Banog. Awan niya titrabahon na. Ang banog ka nga kinot. Oy! May bagat dati ko bumlag. Pero tatanggal, sino ti William kas pangaligan ikalangan ni Apo Diyos. Ti pagkakataon nga agasawa. Sino ti William ni Suling wino ni Ingin. Siya. Siya ka no. Kasama nga ba tayo? Data kinabati mo, Alfred, kitang lukutin kang ipalapa. Ano kaya? Amo mga kay Alfred, no, siya to kimaasawang. Kasla ko dahil ito'y burger by one tikwan, iyawig ka. Oh? Kano mauma ka kanyak, balong mo ni nanay ko. Amo mga kay Alfred, na utog ni nanay ko nga siya. Wow, na may bayan. Kasi nila talaga, siya na ti Suling Uncle. Oy. Nice meeting you, Uncle. Siakmat ni antikal nga ingay na nagmamaya mo dagi tiramay mo ng kay Alfred. Kastila ta dagi ima na di taga-ayam me. Na? Dagi nalmas. Uy, urat-uratan eh. Kakagutan mo siguro eh. Uy, nakagbugbuko kami ng malpas kaggutar. Uy, mapasma. Pasma. Nga pinagkitang kiningin na pintas. Kita maiso na. Ay naku, nag-uunag tamatan.
Tugtog mo ng ke. Wen, ital namon, nasapa pa. Katong. Alam niyo, Ang tayo pa'y nanalpa. kansunan da ka. Ang tapay na yaw, awak di premyo, magur ka Nagpasit ka kasakasa. sakam. Uy, na nagmaya na tatangan sa kanan, kas laulog pag-ong. Ama muna kami, Uncle. Mabuybuyan na kami. Makabuybuyan kinyami. Di YouTube, ayan. Nakapunta kami. Dati mo, uncle, naka-live tayo tatay, ti Babsin, Suling. Wow. Hamulang nga dyan ti Suling nga mabuya datoy. Wow. Mabuya ta kanto pa di Animal Planet. Apay animal na suna. Kasta, Uncle. Sapay namin kaya pa imot nga agangos. Tinabayan. Sige man, agangos ka manggarot. Angos, ang atiklay. Awan ti high blood mo, Uncle Alfred. Sakit ti puso. Angket. Anemic. Anglet. Awan. Nagkiugarod niya, nagmaya na ginugot na kasla makupa. Ping. Sarang sagulat ang katawa mo, kasla sablili mga chichan na. Awan na talaga di. Awan ka talaga, mano. Okay, Kapitan Manoy, dinayon mo yung 500 May. Wow. Pi. Sangari bukap. Piso ko na. Piso lang. Piso lang. Ayan. Yung tili magasot. 500. To make it 1,000. Mano matamo ti na ni Apo Kapitan. Wow. Tanong main ganyo nga umay kap ni tanong makay ayam tayo. Wen, tanong kwa kasta ko umay da. Nagkaot ni Kapitano. Nagkaut ni Kapitan. Tantarara. Tama mo ni Apo Kapitan niya talaga naga na tatlo maiya. Ano ti maday-dayaw nga nagan yung Apo Kap. Panadol. Sakit ulo. Agas kag dul-dul. Ayan, ayun ang tapay ka no iyan. Hello! Sino mang nayon pa? Ay, guyudat sino? Umay kayo kami na na Dato, Apo sana. ayan makatuyo. Alam. Tanong ka mga inom. Abakom nila kay makwaliw na rason. Makakitin sayang. Makaanawan ti humamo nun, duduwada. Sayang dati wan. Hoy! Hoy! Animal ka, nagugtog mo takararuan. Oh, ne, dapay nagkapot ni Soleng Dausban. Ayan, Sa Maribo. Kaya mo saan? Ang kamo ba kinika? Ayun, 1-5. Sino ba Apo? Sino Apo? Iti humamon. Awanin. Ayaw tayo makapsat. Hep hep hooray. Hep hep, purilaan tayo, ayaman tayo, ayan. Sino? Di naka-green ka no. Makan kuya. Anak kaya, sino na gini kabataan dito makayon? Ano kaya 1-5. ti 1-5? Hep hep, purilaan. Abakin nyo na dito ni Factory Dipe. Awa nga talaga. Awan. Ano ba kayo? Makayon sayang di 1-5. Apay ang kayo mabait kini Kapitan kini Master Mario. Siksi tayo laeng. Ayan. tayo. Hep hep, purilaan tayo, ayaman Dapat tayo. maging happy na Sayang birthday di party ni Sir Mario. 1-5. Madi mabalin ti minor. Ayan. Ayan. Makan kuya, ibabayo pa lang kita buti. Ano naragragsak. Dito yun. Ayan, birthday party ni Sir Mario. Tata, pagbigyan tayo mata na, guys. May kayo. Ayaw eh, KJ. Awan ka talaga. Duduwada. Ito. Hindi na banda. Dati ni naka-green ni kuya na mas kukubeng. Makan kuya. Sino di may kuyo? Ayan, 1-5. Makan kuya. Ayan. Pampas na. Babakan sa akin kuya. Ayan. Sino kay sumali ka mo nanay? Ayan. Kunak na sumali ka at yung mother ka mo. Sino pa yung tawan nga talagan? Sayang yung 1-5 na to. Bakit mo yan? Awanan. Okay, taltanluda. Ako rin kayo, guys. Kastoy, ayan. Gamin birthday party ni Sir Mario. Aratoy kayo mat guys. Nga napan nakidar ay ditoy. Dapat umay kayo mat Apo. Maki-join ditoy. Tapno ti kasta. May kanyo mat itiragragsak ni Sir Mario. Ayan, sayang Apo Sayang. 1-5. Ayan, Sayang pa yung bayad na kanyami. datoy ba na Apo Kapitan? Di ba? Makiragragsak tayo Apo. Ang kayo Makayaw. mabait na sinsi tayo lang Apo ditoy. Awanan. Makayon. Sayang jay 1-5. Ang gaman yan, baka the giant. Baka nagpalo ti panunod the giant, shock lang na mapano. Ayan, umay kayo. Umay kayo! Apay di kayo mapain! Umay kayo! Data. Ayan. Manong tinainom mo nga, Per? Oh. Madi na kaya kagore ka. Ano kaya ni Kuti? Pay nakuti ba? Kutikot. Animal ka. Mami ko naman. Pwede mami. Mami Minger.
Uy, makayon sayang mo dahil 1.5. Magrigat kayo Yung tayo, makan kuya, sayang di 1.5 yung tayo, nag-ayaw tayo. Okay, lukatan na lang ka no. May gayon. Mga asiyo na, si gabi din mo dawat ka asiyo. Makipag-participate kayo mo na. Tayo lang dito. Okay, ayan. Okay, upak dam. Opa ba? Panay baba. Uy, nagmacho dato yun iba din. Jai, sugaro. Kas nakibagin inig di ang kapay na tamaan gawat. Ayan, kasta nga talaga. Wow! Sikat isang kaubingan ang ka. Uwen. Sikat SK dito. Oy, isking kasi kamsanggo niyang kabataan. Apay meta isking ako ng lakay datan senior sa isintanan. Sam kalakayan. Animal ka. Okay. Sam katigdugan. Siyang kabatitan. Sige, damagan na tinaganda pa yung Simpaan ka pa yan. Ay, simpaan tayo pa. Sige. Okay, ayusin ang sarili na aayon sa itsura. Ganyan anong kay marigatan, agikinita kayo. Wow. Di gwapo, di pinakagwapo, king the best nga gwapo, king Jai, arud-ud nga gwapo. Hindi, natulog ng Kal Alfred, ang simpa na pagbagina. Ang Kal Alfred, na making murdong ka, ang momon, sikat kapuyan, ha? Sige, simpaw ko, dito ka kuya. Oy. Abay, amo kayo makatuita simpaan kayo, kasta. Kasta. Dito, abay ng Kal Alfred, kasta. Dito, ikamer. Uy, nasimpa. Sinimbada. 1, 2, tabla. Binigta kayo. Apay ito tabla. Kasta, Ako nasimpan. siksikilan na ni amang mo. Hoy, amo kikita ng Kal Alfred, apay dim amo aya. Apo kapitan diba dati sursurutan tayo nga lintag. Inajay. Bawal wino maiparet ti agkabil ti animal. So ang amo do sa ng Kal Alfred. Okay, nagan. Inanagan mo maan ading ka. Ari. Laki Ari. Ang iyong pag-aari. Si Ari. Ilang taon na si Ari? 19. May karanasan sa bakla. Nga nagtagari. Silence means yes. Si Ari! Ang datias girlfriend? Meron. Awang nga talaga. Ijay kalatakin ni Kwan. Kina Alfred. Sabay payapayan na. Data nga kinabati mo kita, may bala ka palsi eh. Ang trabaho or nag-isiskwila ni Ari? Tambay! Mayan! Ang mamaya kami ingin. Na may asawa ti Tambay. Apay gamay. At least ako nararamidan na sa kalatimang pakano. Mga mabanog. Bo, Sa balot to pa eh. Ayan, ititamad kini kuya, manubulan nan kuya. Kuya, naganak ka, kukwak to gilabang Nagan! Wilson, nagkima si Barpas na ingin eh. Ang Arab si ka. Iguro. Ay, Iguro. Ay, Kuya Wilson, manong taon? 33. Apay nga, naglabas ako ti 33. Ada asawa? Ada. Ititamad kini kuya. Wow, magic. Uy, kato. Nung nakasad karurupa na nilong mihiya. Nagan! Jerry! Awang Jerry, takinado tinipon mo, ikamang mo jilakay. Animal ka. Pasublata man mo ti pustiso. Jerry, manong tawad? 36! Nakaigat tayo laang. Trabaho! Tambay. May dagita. Wala ibaga ko. Sige, gano'n. Pagpasango tayo garo, tanong marugyanan tayo. Ayaw, nata! Haan nga epe puray! No di ka, pinatituganti, angus. Ay, kakaas. Ang mo yun, sino di mo nang amay ka? Kamkamaton, tinibulaizer. Inawa kong kamalan. Ikal katangang kabintulino. Adawit ni Mara. Kasi tarami na tayo. Happy birthday, Uncle Mario! Kasyan! Rugyanan natin number 1, 2, 3, 4. Ayan, kasta ni simpa na simpa tayo niya po. Nagwapo, nagagot. Kasyan. Amo kahit ang kalang pride. Nagwapo, nasimpa. Malibot na! Kasyan! Sige garo. Nagwapo! Babalo! Ang pagkasti ka ni kastilatan. Gwapo. Mas gwapo. Pinakagwapo. Hayop na gwapo. Space. Hollywood.
gwapo, space. Pang model na gwapo, space. Hayop na gwapo, space. Takaabay ti bumbaan. Hindi ka, Uncle. Jujukunda ka lang. Di ba, alita sika, iti sang kagasatan tatangarabi. Sikat ikakyutan kanya yung opa. Oo, dato yan. Di number 1 ni Ari. Ni Ari. Ang iyong pag-aari. Ayoko ng Ari. Bakit? Meron din akong Ari. Malaki ba ang iyong Ari? Tapos timiral ko dati. Maisip pangol ko kinyam dati suling ako, mariwang kamuta. Ano sa'yo may katoy na Ari? Ari, ayan. Number. Nyamot din, nagwapo dati, nga madalahin ang hapo. Abay tapon. Nung magnasa ka. Baka, dagdag ka ni may isa. Ayan. Napaya mo malipit. Abay ka. Uy, napaya nga. Bungaw ka ba? Uy, Paraan ka na. Nabagas mo. Sabi mo kanina ayaw mo ng Ari. Hindi siya papasa sa maselan kung panlasa. Nga na Alfredo ka lang. Ito na Alfredo to na nababati nga lalaki tirabaw ti daka kay nya ngay ngaro ti pidumak a. Ano mo ulis? Word. Sige, dato yun, Ari. Ano titawag mo kanya ang Sir Mario? Angka. Kasi di ba ka maano niya titawag mo kay Uncle Mario, iso di ba ka? Pinatiddugan ti Pinatiddugan. Kita man nila kay oxygen. Ikarayan yung oxygen nila kay. Nya pili ka ng uncle emergency sacred heart. Delikado. Ano? Ideal, di ba parang Uy, mayat! Ganay diyan! Wow. Dato yun. Ready. Set. Nakaya mo uncle, balay mo Mino Chapel. Nakaya mo ano? Balay Wino Chapel. Balay. At adutong. Sige. Di ba aling natulungan na kanto Uy, mo? tulungan da kangkel. Kaya mo suka kanta katingipan ang kal. Ngipon tripper. Kaya mo. Ibukatot. Men, nagkakwarta ka basta pang pinag-aapi. Pero saan ngipon ti tracer. Ano mo marin nagawa no kasi uncle. Ano yan? Ready? Ready? Ayan. Ang sasabihin mo lang, Happy birthday. Happy birthday, Uncle Mario. Pero, atid dugan. Huwag. Ready? Danon mo yung ganap binalunan. Wow. Ready, set, go! Happy birthday, Uncle Mario! Nagsardong Ang slama. loko ka ba? Tagtagod. Slamo lang tagtagod na aso. Okay, number 2. Ni Manong Kuya. mga dyan? 3 3 seconds, seconds lang. Ayan. Ay, tika, Oh, dati siguro di mga abak, dakkel budiga na. 1, 2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Get down. kaibigan mo! Oh! Kaibigan ko! Yeah! Oh! Everybody sing! Among lang arudang nga dyan kung nawayan marinig ko kapelang tirit nak, kalbo nga iguro. Ay, talagang may gurot kayo. Ha. Kuna na tatay gurot. Dati mo, karoon ko magtapos tiso. Ay, kuya. Talagang agpay suway gurot. Pirmi mo ti paggaak naman ni Wow Magic. Karkaro pa na ni Wow Magic. Wait. Sige, yan ang ulit ni Kuya Matayan. Kuya Wilson. Wilson. Okay, ready, set, go! Ay, di ba? Nagwapo mo ng ngel-ngel. Di ba wala Kuya Wilson? Happy birthday, Uncle... Yan ba titawag mo kini Sir Mario? Uncle. Uncle. Ready, set, go! Happy birthday, Uncle Mario! Alang-alang sa 1.5. Okay. Ano? 7 seconds. Ayan, naabak Tugaw ng kapay lang, tatay ni tugaw Kwan. kapay lang. Tugaw kapay lang kuya. Wow! Makan. Magic! Nagadunga tara. Ano pagtina mo? Confirm! Bagte! Oh, isa man man, isa man! Isa lang mo ka! Nagmayat. Di ba? Animal! Nagadunga ituron nyo dito. Dati pa yung factory di pe. Salo! Nana! Na, come on! Oh! Nanay go! Sayang ko Nalaing pa. nato ya. Yang atidog mo. Kung kasano kinatidog, ti baba na tilakay. Ani
Imal ka mo. Arkamam! Agaray. Sinangawa pa yan. Ano yung limang to ni Alfred ah? Alfred, sikaman, sangawam! Tanong mo tayo! Ay, niya malaki din. Okay. Minom ka no? O sige, uminom ka Dali, kanto. nabumbang ka. Dextrose ka no. Saksakan yun. Mano nga bag. Kalitan aw. Sige, tanaw ko sa kamala. Makatanaw ka sakit mo dita. Kanya man tanong nila kay, matayo. Tegang tagtanaw ka dita iti. Lalungon dagita. Hanga cooler. Tanong ka no! Babo nun si ka. Alagaan nyo mo tila kay anay, makababasol kayo. Kargo yun Tingnan ang kalaprinong rayam ni madam. Tagamit ko ripo, tangad ka ka, bumbang ka. Makananggal Alfred daw. Tanay, ang padigos ako. Ayan, patinyalaan na. Yalan dala tadanong. Dagi man apo tarindanom. Hoy na yung burburot dito. Sige, inyo na agamutan tayo kuya. Yan na ganun. Jerry, Ready, diba? Jerry? Nagwapo ni Jerry kasi lapag mulagat na ukon. Wow, magic. Okay. Okay, Jerry! Ready, set, go! Happy birthday, Uncle Mario. Mura lang tiwis-tiwis. Manaw! 14! Boy, 10 seconds. Ayan, ayan. Kasang! Sorry Kuya Wilson, inartapan na ka ni Jerry. Ayan. Ay na ngayon, di ba isang? Makatimakan, Alfred. Parta ka Uncle Alfred. Manungay nga siguro seconds niya tadato. Uncle, baka may pugaw mo data kararwam ha. Data yan. Ready, Uncle Alfred? Okay, sige. Sige, Pam, sige. pam, pam, pam! Cardiac arrest na. Okay. Apay niya kakautom ay adita kautot mamma. Nay, basil Alfred mo nabagas mo. Ready, set! Punasan na eh. Adapay na tumbog na. Pagkiri pati itimig mo, uminom. Pundo na data. Ready, set, go! Happy birthday, Manong Mario! Manaw! Manaw! 20 seconds. Ayan, malapakan tayo ng Col Alfred. Sisodi na nga ba? 20 seconds. Nangabas ka! Ay, nakongrat Uncle Mario! Magaling mo nga hindi tayo timid mo. Ay, diagas mo. Ayan, tatanggal ang aday tay ayang tayo. Nitapay ngay ka no. Ang aday tay ayang tayo Uncle Mario. Siyempre, adi 1-5 nang inalauna yung nakatadar ka lang to. Dili magasulang dayjay dato yung pang sa karibo talo anak maanay Ito ka. tayo, adi sa ngaribo, kini. Kini tayo sa tinangabal. Cherry, sila na pala tinangabak. Ayan. Di 1,000 premium nila kayon. Di ba alin kanyang tadupay tibiyag mo? Word. Hanabalik kanyang kadupay masakbayam tartarusang dato yung kalakayan ni. Uncle Jerry. Kaya mo nga maalag isang aribaw? Uwe. Kastigaro teramidan tayo Uncle Mariwan. Ang kanso ng Ilocano song. Luin niya tinig gamak ta party ta bagbagin. Igamamot ta party ti bagbagin ni inge. Uwan kasyay. No, inigaman na dati ulong. Ikalam mo yung ulong. Kasyay. Manipot ulong. Nagpapababa. Pero inuwak ta timid mo. Umwang mo di timid mo. Wag lang mo tayo lips to lips suling. Inakpay kayat taksaman. Nung nagpinsing ti timid ta, pininsing kayo mag. Uy, dabay may isang ang ipon na nangkal na bati. Libre. Kaya mo nga umaduday tangkal. Ang mulo mo ganda 16 na swipe. Ikatan tayo ate pa lang ang kaya. Ayan, kasi ang kala. Ay na, pumat! Isip ka nagang tuol. Kasi ako. Pamari ka pa day! Apay. Kita pa ate niya. Ate niya, puro-puro mo. Animal ka kadagdagan. Nulabam siguro datapos yung mabaling nga pangugungan. Ikabil ko tayo ang Kasi Uncle Alfred, manipot ulo nga, pagpababa. Maya nga karuman Alfred, managpatigaw. Ay, kasyan. Alfred, no, umisog ka, pero yung matindog mo niyo. Uy, lagmayag garo, dore laro maraming nagugo na kumuplads. Yun ni Pulok yun.
Yo, no aglas to, kumatid dog ti agong na. Wan, datoy. Tibig ko na. Aminado mo si katatula ka. Kahit tayo. Uncle, basta nalum nga mangga. Sige. Datoy na, Uncle. Ready ka? Pagami, dilpak ka nga dilpat Uncle Alfred, kasla kagutong nga banyas. Ay, sana lang, Uncle Alfred. Ay, ganang tisikat. Ano may gamam ti sikat ni Auntie Suleng? Sikat lang Uncle Alfred, tigganam Wow. Saan mo nga giganam, dagito'y buntong, tama nga lukibaan, ta imam gadtilon. Wow. Amo Uncle Alfred, tilas nga nangigam da ito'y, na iportidis di kalman. Tilas nga nangigam mo, dati may isa, nakumatos. Ajay malas nga nagigam di boobs niya ingay. Langabak tiwiting. Pili ka, di pakataya mo, di pagbiagam. Ay, ay tulog. Sige, ikaw ma'am sisikat Okay, to. sikat. Sikat. Amo, mabagsul na ti barungko ko. Mati ka pang nasusulisulit. Ay, tuwa lang ang Tuwa, kasta. Ipakap mo, bes. Hindi ka wiwi mo. Because tigaan ti rumakot tila kayo mo nyo. Wun. Kasi nagdakararwa. Sige, Ali ka po, mangko. Ikaw mo. Ka mababain. Siya mo dito yung magtangad mo. Animal ka, matay mo't malungkos talakay. Iba ka makinyak kwa, naganan. Alfred. No, nairot. Wala mo ibagpagan Uncle Alfred. Makita mo no lumitom ka. Okay. Maestro. Salam, Uncle. Ayan, may isama na palakpak ako para kina Uncle ka Alfred. Ayan, thank you so much. Oh! Abay, ikay matama mo. Di na may yugyug ti magpangina di siya mang yugyaw. Idupal mo maagamin Uncle Alfred. Sige, Uncle, Basta. Si katagad-jason sulit. Narapis nila kayo. Baka sultupon na data, mapukaw ni Alfred. Amo na yas asidag Uncle data tambog mo tanid na masarakan dati gayong-gayungan iti kwa. Tulong. Amo may Uncle. Mabaling umanay ka dito. Nalawad Uncle ata, uri no giwayway kapatid ng junag. Uray dito yung kapay nga ipumpunan. Ay, malang ka mo, patay masigo. Pagbugso tong pay mo Sige. Okay, mansaw. Ayun na. Nagmaya na iti gurgurong na ni, nag-imas na sagpawan ti Repolyo. Hindi ka magbangay. Basta daya, ako rin nagalas. Nya kay garot. Sa Maryam J. Salaya, siya kay sikot. Sikat tinig ka ng kinisulig si kamo dito eh. Hoy. Magkamadalangan, tabakla ni Hindi nang kamadalaga. Sige, dito uyak mo. Sibutin. Unay mo palang kapupot at timid na. May yung timid na mong datay mati nga bumbaan ide guguri ko tayo babating nga kastan. Kasi yung timid. Dito hindi kaya ko Uncle. Handa nga bibitin ni Uncle Alfred narigat ti mabibitin nasakit ti puso. Uncle, rawat ya raramidom, asaem, tanong kabutog na kati karubam. Pang self defense na ito yung Uncle. Babali mo pa pagukis mangga. Napanak na pa siya, mura na, ay Alfred tumanak ka dito'y, Alfred ka ang tugaw ka. Okay. Tugaw. Yan. Uy, yan. Tugaw, Alfred. At tugaw ka kung ito. Ikaw na si Kama na pangkagtugaw yung waiting siya. Ayan. Ready ka na, Uncle Alfred? Ako nakadaligog-tug ka kami. Naglambing ka tila Ano kayo. ba nogak, Alfred? Uray siya. Nagtangan na sa ka nga nakahils. Makapano? Inya na may lupo, gilupo ni Baklawin ng lupaw. Siya. Hindi ka kailangan. Kana mo may sa puntos ko ah. Eh, gamang garod aji lupo. Kas. Uray siya amot umapalak mo. Hindi kasi nagtisil lang. Basta. Iingin mo na yun. Napudaw gaya. Pinulalitom lang nga talaga tilakay. Nagmayat na kiti takyag na sila kasuling. Kaslaputan ti balseg. Kasi imagine, tinugtog ni tatay ko. Sige. Inigamak ulo. Ulo. Uy. Damutak mo ka. Ay mababalikan. Inigamak ulo. Ulo. Basta. Kasi na mo sayang. Kasi niya niya ilaramit ko siya. Ramidam ka siya. Ay mababalikan. Inigamak. Hoy! Ikaw titungtungan na nakaisabon no. Sige ah!
Apay ulitin na. Ulitin! Isurong ma. Apay na kami naramitan na! Kapanakin kasi niya, panakin bungo. Tungtungan, iga, mapanang mo isagun mo. Kita man natabo ko, kaslay nalitugpong nga kapanawan. Ay, nagsin. Ngutak ka dugot mo. Alam mo to kahit subi-subi na po ka. Ay, ada. Dayo ka payayayatan, hinig ka makulong. Iga, man nangatampungan. Hoy, hoy, apay ngay ba? Awan man yung inamang naramit naman doon. Kapanakin kasyay. Ay, Babae na. Napaskulan. nagsin tabes. Inati ba pati ulo ng Uncle Mario? Ay, ng Uncle Mario. Ng Uncle Time. Ay, Time. Time lang ta! Ay, Uncle Time. Inya ti babati ulom Uncle Tem. Ay, Namot taon sa 60 anyos ka, di ka pa mo party bagbagin mo. Agsasama ta urumo mo. Kamimbro ka pa. Babati dati ani muging. Ay, pag tigur-guro, lasang ka. Ay, naku. Ay, naku. Di tayo muging. Ibabalo. Time Uncle. Inigamak timid. Ay, mababalitan. Inigamak timid. Ay, mababalitan. Agor-uri ka mang butsuay. Kaya, Ngayon ka na malpas tangag pabuyang, malulod dati pagbagit itaw. inong wakti. Oh! Agor-uri ka mo ta. Kung mo titungtungan, darasudos ka. Ungo! Ang kalat! Sungot itano nang natatatimig. Sala, tilmo nga tilmunan kas alabaabo nga baka. Sagot to gaban niya si kadatilo kay. Okay, ungo. Inong wakti. Ah! Kapay ang kababutong. Na? Ang kababutong, masugat na rupaw. Ungo. Inong wakti. Ay, kumaya ka. Ay, adayo ka pa, ay, Inong waktatatipin. Ping-ping. Ping-ping. Aguri ka mo, sarap. uncle. Uy, Sarap sarap, na sarap. utog mo, tatakararwa ma. Sarap, sarap. Uy, uy, wow. Mula nang agdis yung itime. Kalpasan na di bigyan. Kasi ayat yung mong matila kay Adamo pa ako. Kasi Oh, kasi dahil sa'y umon na. Uli pa nagkaruli ba? Oo, may isa pa. Bagay Yung na naman yun. natin, ang pay na barbartan, agawin na yung naman natin yung tao. Agawin. Amaya. Kapag naggutan. Yan isumarno, iti, ang tawag ito, muging. Bibig nga dapos. Bibig na dagos. Pati lagsanan tayo dati mata, tanali dati masulog. Dati tayo ni Agong. Ba't na itong diris tagong nga Agong ni, si Muro, dito yung time. Natangos di Agong na, naglaylayon. Ay, di tayo Agong. Agong. Inigam. Ako rin, kahit pansin na dyan na niyo, at dati ko na ito yung dugong na. Sining day Ay, na. sin ko na ng dugong. Oo. Inigamak agong. Ay, Ani malaka mo tulay. Lagangsang. miss buka? O ano nga napang ka nagpa-uy-uy tatay na. O ang tita punasak ang kal. Punas ko ni. Bradem. Bradem. Mabali ng team eh. Sige. Inigamak agong. Ay, mababalitan. Agnos-tunos kami kabutan ko, baka may danong tatatimig mo, tisuko ka. Kasi, inos-tunos. Nos. Akagsang-sang, baka mataya ka na. Pagka ka magaming tayo sardo na agangos. Inom mo, hangin mo, nos-tunos. Nos. Ay, nagsirti ka nila. Uray ka San Mario. Namod to nakadumula ko nga papartner yun Uncle Timmy Pai. Apo ka. Kwartang mamot. Dato yung tikadakkel lang nga sakripisyo nga naramit ko tong paljag ko. Ay na, 17 nga taon na stand-up comedian ako tatalaon nakatumpo. Makanak nos-tunos na. Nos-tunos. Inom wakti ako. Again, didim. Ay, maba. Sige, Abay na, igid-igid mo nga kasi. Gidigay! Gidigay!
Inong wakti akong ay mapapailan. Inigamang akong kulang. Di pa niya tamat pinatitugan kayo. Mantibiyago, sino matay kinyayaw? Tuloy, nagadubibiyago na ka. Sige nga, uncle, kayo mo pa'y mabiyag. Una ka doon. Ay, adayo ka pa, inigamang akong. Pilti ka mang Pay nga takang mo pitikon. Medyo pigsama na ka. Tuturugan ka mo, lakaya. Anak ka pigsama ng Kastina, kasi ka pigsaan eh. Kas dyan. Maya. Ayos ka no. Danugan man ang kal kasi niya. Panasa, ay, sar-sar, mo pa naka... No, siyak tinang dalo kanyang kita, marsuot na paragpag mo. Inyati mama, ini ako. Yakin to kinang. Latsanan tayo tingiwat. Ang nga mabaling tingiwat, alang nakawalong na tingiwat ka. Dito tayo tingiwat. Inigamak timid. Timid, at timoti pa ka? Kita mo. Bagtan. Dati amin lang. Timid, pangal, karabuko. Inya ti English ti timid. Dito. Chin ba Chin, dito? oo. Chin? Hanga chin. English na ti timid, amen. Nya nga email. Name the Father and the Son and the Holy Spirit, amen. Mother, prusa. Ay, apay tag prusan. Baba. Animal ka. Bababot ti baboy. Inigamak timid ay mababayin na. Ano yan? Nagpininsing kami. Wala. Gidi-gidi po yung Hindi na nagkaya ta isip na. Kunana talaga. Payapay na yung ka na sa kunana niya. Kaslagaw awit sa palbo. Agawis time! Ay, takba. Ay, baba. Wis, kaslasuyong ti tabako, nagatiddaw. Magur ka ta siyak tagad dya sa akin. Talaga isama mo. Ay, Ay, napo. Ubot na kang George. Inigamak timid. Ay, ada. Kasi siya may makla. Ang maya niya. Sige. Uy, mon. Diba? Maya natitimid ka, uncle. Apa yan? Always present dato ti kada first and second week of the month. Baro abulan. Inyati baba. Ititibig niya Uncle Alfred. Timid, karabuko. Arabuko. Ay, tita, nasidal ka ng Uncle. Inigama. Tenggal. Ore ipet-pet mo, tawa mo pirsa. Ay, pagpad ka. Wow! Inigama. Pagulay ka, bes. Di bale, asinag ka mong matayo. Di malakamal. Inigama. Tenggal. Ay, mababayin na. Kamak tenggal. Nairo di jaya. Ay, baba. Mahina. Kira makan. Ini kamang tenggelam. Ay adayo ka pa, ayayat. Awang pa. Inigamak tengel. Sige. Ale, ipapas mo, diloksaw mo, di karuba yung kismusa. Awang pa. Dadya yung tikairo tanan ng kal. Oh, kano. Nalukay sa akin. Inya ti baba, titengged ni Uncle Time. Baru ko rin. Ni Uncle Time, nadanon mo dati pagbibiyag ti ubing. Agpili ka, nya kaya mo, petroleum gili, wino tire black. Pili kang ka. Apa ka din amo di Parehas. Ay, muna di tire black. Pila kay nga timidan, ampay na pusot. Tanawang mo't Uncle, tanong kakalugi. Awam kita mo di karga na. Wow, magic. Mal, 40 mil tigas. Gusto dati susukod, babalo lang nga bungal, timang baboy. Nakita mo di susuningin. Dakal. Di mungay na nga. Nya kulay di mungay na. Kasla Julin niya. Wait ka no. Nya kulay na. Black. Siyempre na overuse. Irarap ka dito Time. Ay na, sumab ka mo't Kasla ka mula natin nalipos ti 6 pitag. Tunglap ka. Nang nakakuha ka matikas na nga susoy day. Aking suso. Di ka ruba yun. Yan, agaw hits ka mo nyo. Kapit agaw eh. Magkasawa lang ko ti ka ruba dan. Nagawon na pa lang di agaw hits. Sige, tumader ka. Kalderen.
Eh, dato yun. Ayan. Kasi ang kalanan niya naramit ko na barukong mo. Arami naman di barukong na. Sige. Inigama. Ulit ang tala. Barukong. Lisyang dati repeat. One, two, three, four, five, go! 1, 2, 3, 4, 5. Ang mga ramas, ginarabit na kaslama ang pus tinyo. Ay mababay na inigama. Makalalred. Ngamot Nasilok na nila ka. Makan, kikto. Inigamak baruko. 2, 3, 4. Ano ba ka, marasaak mo taparang pagtalakay. Kasyay! Kasyay! 3, 4, 5, 6, Sila purpuras ng toli. ay haday kapay ay ayadan. Among tang baka mong yang tuli buras ti kakalangakan ni mangwagwag ka sa isang ali. Yan. Ipaturay mo tatay ko. Ang buras ka mo ti kalangangan. Ini Sila sa mali nakatado lang. sige sige. Inigamak pa. Yung na lalay. Sige ah. Yung kasi anong mga buras na kalangakan ngay. Sige ka. Kasuli. Ang sungsong up talakayo. Ang gornos lang ta lang karay-kay na. Di ba ka makabasol ka. Damay. Eh. Kaot-kot jay baruko. Kautong kano. Mabalin, pares kayo mga ukulan data. Kasla kautiklog di bakya. Awan na po ka, bakla ni ingay. Nang kamadanagan tama nagpadiguwa. Hindi ko pagmamayari ang katawan ko, Alfred. Kaya kung sinong nangangailangan, pinapahiram ko. Yes. Kin may sarat naman ni Kapitan niya, the blessing tayo. Dati ni Kapitan, hanang agitarong. Well, ano yung darin? Hanang agitarong. Kinaot-kot baruko. Ay, sarap. Ay, mababaina. Kinaot ko di bangin nga barukong. Sako piniltik di mungay. Piniltik kinamin 1, 2, 3. Alam mo may sinatamungay ko guys. 1, 2, 3 ko pala mo pinitik-pitik. Kasla ka mo na tagkita no naluom di sandyan kung kulala. Ay, mababaina. Binitugkot. Datat amor aramidan Alfred. Once nga inarabit mo data kitang isanok ka. Kunak ne. Bitugag ka muna. Apay nalaka mo nagtakal tabagin nga mang bitog di pa may warsi niya di padaher. Dakit tam no di nga naipalkap. Bitugan. Joke ko lang alay. Inang kamadanagan lang ka lang kami kabkabil ka ni Mal. Ni ramas, kot baruko. Di ba ka kasla grito di mang bababoy ginya. Ay, adayo ka pa, ay ayatan. Inuwak baro ko. Pauray ka mo ta. Nyamot din managbibising ka. Abisin. Come on baby Alfred. Abisin Alfred. Sige, ready? Dide. Punotom. Kula naman tadi kaslamon dati agdudo nga kaldeng buto na. Sapay no kita na. So, malagayam ng kaltalay ng kalding, tumangro ka. Sapay no kita na kastane limbal ka kasla ka dati ati ka man niya guys. Come on baby, siya tagadyasan ta. Siyempre basi na kal Alfred. Angkel kaste to bubom kunutom oreng nyaramidom dita. Kinni tom tawam mat ngipon mo. Maya dato. Kaya ko ni Uncle Alfred no suswan na. Awan tingipon nga sumagirad nalamuyot at panay maggugo. Ready, set, ini, go! Tapay guna. Ay maba. 1, 9, 8. Uy, ngay! Kapay. Naman nung ka matatay yun nagnakat yung magpa? Well, nagatidog. Ati, motor mo yung bada bisa. At isango. Tugawa mampan. Mapisila ko. Uy, ngay! Kapitan, ay kwartami dam
Madam naman mamalpas ka may pirmo. Madam na mulilipatan yung tip Ay, niya. ingay. Abay, nalipatan di tugtog Tapos sa bagay ririri, usto na. Wala limito. Bunggo ng tao. Ang tugaw ka. Lala tayo. Na nagyuyo da gidi. Danong na nga. Ganon. Ako rin ka, iyalan ka to. Minom ka nun, ikan yung manti tanom. Man, aji ni blunga. Ganon. Pag utang tatatang. At tablulat tata. Dati ka nun na datoy ni Sulay. Dati ka nun. Ato yun, aji ni. Dati ni Barbaro. Ni Barbaro. O, dati Barbaro. Alam nga, kanda ka nga Barbaro. Oo, nalang nga, dextrosan ta ka ginayo. Sumadi aja Barbaro, nga tudok kas jay. Hanali, dextrosan yung dati tiswire. Isot yung uminom! Apay nga tayo, Nalipatan. dati ilakay di pa inuman, si kamot yung muna nga umininom. Dapa nga. Dilakay! Wow! Lips to lips! Sige ka. No, minum nga ito. Glok. Sige Ang masayang dyan, tagtagtag kasal ko, may sarapan dyan dito. Among tatay ba, akas ka namang mahal ka, tapos sa'yo miwa na, kas jay. Ada pundo na. Okay na. Sige lang ka lang talaga. Ay, apo. Okay ka nang kal? Okay ka nang kal. Okay ka? Nalpasan. Sige ka rodan tayo kanda ka mo. Ito, magkakaroon ito yung lason. Dito yung tayo tingan, angkel Weng. Kapitan, ang kung nga pakabasulan dato yung tayo tuyo na mo. Madanon to dato yung patul-tul Ilaya mo ang kalan. Hamo tip-tipabon dato yung tamang ano matipabon dato. Agkampi ba, agpiwis. Ang kalhan na makibiyangan tababayak. Mingin pares kayo mga daukal na sunga okay lang Nga niya. naman kalikita man narungsin yung may sa ukol ko. Nung nagsiwal too much. Behave. Naglasingin na pinagdakol ba ukol mo po? Pinyata ngay bungaw. Well, kasta nga talaga, bangking. Bangking dahil. Napay talapudog niya. Nabara niya silang kukunak ukol ko mo yung simbal sulo. Kaya mo tag-winter mo. Oo, nagmayali kita W. Makikunik ka, wifi. Agaw. Ilaya mo ang Gagama. Gurit ka mo tangkol. Di ba rukong gano'n kaya na ba din? Rukaw. Kapag di ka pa na, ito tingnan Tanga. Nagpas ka lang ko naman ang tumilagbang ka man Inig ka ay Animal kasi. Alala! Suway! Log-log noodle! inig ka Ano to? Ang tagal! Ala, uy, bimsunggan suling na kabaso lang. Malaktak ka mo, mapanag. Bimsugo, animal ka, Alfred. Nagpababa dati goiter mo. Ang tumar ka nung bigat ka mo, sisilintan mo, umpos. Alright, palakpakan tayo na po ng Uncle Alfred. Ayan, thank you so much, Uncle Alfred. Kasi katimaisa nga ng paragsak iti birthday celebration ni Sir Mario. Ayan. Sakbay tayo nga lipasan, Uncle. At hi kamampay dyan iti live tayo. Kasi kamot ti maisa nga representative iti barangay ng Kayasan. Iti YouTube channel kan Facebook page ti Suleng Daos Band. Ayan. Guri ka ta, ag-shout out ka, no niya, kaya mo ay shout out, ibaga mo. Shout out mo dagiti pamilya. Dagiti mauli nga bilin. Dagiti pagbibingayan da. Laking kupa di kariton, di pasagad. Bakit kitawin mo? Datatimid mo ka no, kupa di apong. Kasla suyo. Alright, thank you so much, Uncle Alfred. Ato yung J. Regalong na nagkakati Suling Daos Band, kini Sir Mario, Kini Kapitan, nagaya ang day tangkel. Kaya 500 inted may tatay kini Jerry. Ayan, day tangkelhan mo nga bayad nga nagpabuyan o diket. Regalo, tagamin, Uncle. Kung nagitihan pa'y makaamo apo, kung nga nakafollow, kung nakasubscribe kinyami. Mangmangtag kami nga talaga iti regalo, dagiti maud audience me. Yung paglagong gunada apo nga nakipag-participate. Kundi kasta apo, mangmangtag kami ta, nagunod menti. 544,000 followers. Ayan. Ayan, salamat po. Ayan, nagyaman kami hapo, lalo na kiti
kalugarak tani ordinate akmat apo iti barangay Tulong. Agyaman ak apo ta may sa apo ti barangay ng Kayasan iti may sa apo kadagiti followers ket agbuy-buya iti Solendaos. Salamat Yamyamang po. kami apo dagiti amin nga taga Ordaneta nang nangruna ti taga barangay ng Kayasan. Yes. Sada kayo may sa kayo mat apo nga nang bukol iti nasurok nga 5 aribo nga agbuy-buya kada kami. Ayan. Ayan. Tata Uncle Alfred sinundo anang lang sundo iji sinundo da ka ijay tatay tulod da kamot lang Right. kunting katahimikan lang po pamadayaw kini Uncle Alfred ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod ijay kayo laon liko. Nato hindi ka lugong mo na eh. Ayan. Tamalon mi kinyam. Uncle Alfred, tulog na kan No, dati kaya mga ibaga, agpatagi-inom ka lang hangkag pakpakita, tamong mga managbubuteng kami. Ang damot to, di kwarta, ngayon paiman mi kinyamon ng Kalalfred. Dahil bagla pa masahe, mga dumanon kini San Pedro. Ang amot madanagan, Uncle Alfred. Ta pabalunan da kati midyas, ules, tano di ka ngaglamin, kun kastamot Uncle Alfred, ipabalon mi, dahil di ka lugong mo, tano di ka malnaawan, tamangan no, agutot ka. Kun Uncle Alfred, complete mo mi di siyang ngalwalong, tano na saya ato, ti idadanon mo, no sa dinuntuman, ti pakay karyang. Win no saan, anayin mi nga 12, win no 14, tano labsanam daw ni San Pedro. Amin mod, Uncle Alfred nga kasapulam, ipamalon mi kinyam, tapno takasta, awan ti subsubyanam, ti rabaw, ti dalaw. Kun kastamot Uncle Alfred, pabalunan da kapay, ti Star Margarine kun Cherry Pear. Tano tumayag ka nga dumanon kun San Pedro. Hintayo. Kastagarot, manong, mana, pakiwayaan nyo man tadakes na may sagit. Ayan. Namigsa ka no dati, tabitan nyo nakamulaga. Hindi ka pagyan ako ni Alfred. Ayan. Kabagyan ni Alfred, gaggaday nyo matay manukon, takno makakulipagpagpay. Kun kastamot, amin nga ubeng, ti laptop, sagay sa laang ijay likod. Nya jilaptap. Hamoy patmadlaw mo tanga styro, laptop ko ng takbo sosyal. Ayan, lagi di barangay Tanong Apo, iti barangay ng Kayasan, kinapo kapitan. May tayon Apo, yases. Tayon. Amti sa imam Uncle Alfred. Medyo lawa ang dati tamudong kantangan ti imam. Kano nalakamin to nga isilsel, datay kandila, kalpasan mi ako yuton. In tayon taldawon. Kita ta iwasan tayo di traffic lane. Uy, shortcut tayo. Shortcut. Pero sa papay mo. Paguntan na tayo dami yung magnatay tayo antikwa. Kung may isa highway, baka madamdamada, ti may side sweep na na, pasungsong-batan tayo pa. Ay, uncle ko nga timid-timidan. Ay, namalakan na natin to, tikimit mo, isaw matantirangkil tayo dyan, yes po, Uncle Alfred. Ay, uncle ka! Uncle Alfred! Naisalat! Naisalat! Hindi naisalat di bangkay. Malay! Iyosok yun! Nagpitas pa natin ka ang tapuhan! Bakit ang television ko? Uncle, para sa ato aircon na! Centralized na ato aircon na! May problema daw. May sa PGTV. Madalagan ng kita. Anak ka nga kurayon, di aso ka double lock pa sa ating ka. Ayan, thank you so much, Uncle Alfred! Birthday po muli kay Sir Mario. Mario ulit niya. Nalipata ko, tulad mo manangay kay Alfredo. Ayan, kini Sir Mario, thank you so much. Kini Madam, ayan. So, kayo pa po kang awid. Tag-enjoy tayo tatangarabiyan. Sa sala tayo, kinagkakansyon tayo. Dagit-dagit na tayo request. Kaya na iti agkansyon. Ayan, babaling kayo latapo. Nga, makijam, iti soleng daos band. Ayan, tawan ti mabuya tayo apo nga dancers. Ito si tayo lang, taginanos tatangarabi. Ayan, so, dami ulit apo ti soleng daos band. Nga, nagkapo lang apo dito yung barangay. Tulong, Ordaneta City. Paki-follow man apo kay like. Dagit social media accounts may apo. Ayan, ti Facebook page ti Soleng Daos Band. Soleng Daos Band official Ilocano Jokes. Kasama apo iti Babs and Soleng. Tayo apo nga naka-live tatta. Paki-follow apo di may kadwa apo nga page ti Soleng Daos Band. Tapos kasama updated kayo apo dagiti pagpapanan may. Kaya dagiti gigs ni apo kat mabuya yun dito and page may. Salamat po. Ayan, once again, ulit ang apo. Happy birthday kini Sir Mario. Sapay la kuma
Sir Mario, ikan nakapay, ti ado nga birthday, wino, napintas na panagbagbagi sa lunat ni Apo Diyos, kan so papakan na pa ni Apo Diyos, tinananay nga blessing, dagiti papay mo ti palo nga tao, kan kastamot Apo, good evening kini Kapitan, kini Apo Thank you so Kapitana, much. kan kada kayo mo na Apo, salamat ti Anos, yung nga nagbuibuya kada kami, tadi na ipaay mi nga napipigsa katawa yo, napipigsa palakpak yo, ison Apo ti umanay nga inspirasyon me, ti rabaw ti tablado, hantay lilipatan Apo nga i-follow, i-subscribe, i-like, iti suling daos ban, tano ti kasta umadupay ti followers, subscriber kon supporters me, tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan kon, proud to be taga Ordaneta, tanan ti suling is taga Ordaneta mod kanan yung lipatan Apo, nga i-follow dagiti dagduma pa nga page me, DNA band, marabigan kastamot kinyak Apo, tanang kaurno nga mod ti kurang nga 32,000 followers, ayan, hang kayo pa nga gaw awid Apo, tati paimit at tangarabi kasla halo-halo, umun-unog umimimas, rumabrabi, pumimpintas, palakpakan tayo, yan, hindi na Sabi kiningan! Salamat, guys! Grabe, ang ganda mga awit! Ang subli kami pa ulit ni Ingin Damdama. Salamat po.